Dear Miss Love, hindi ko in-expect na may magbabago sa buhay ko nung tinanggap ko ang trabahong yun. Ang plano ko lang noon, simple lang, mag-ipon at magpadala sa probinsya. Pero mali ako nang inakala. Nang may mangyari sa amin, nang biyuda kong amo. Ako si Robert, 35 anyos, at may live-in partner na ako sa probinsya namin. Meron na rin kaming 2 anak. Mahirap ang buhay doon. Sakto lang ang kita sa pamamasada ko, pati na rin sa sideline. Kaya nang may nag-refer sa akin bilang personal driver ng isang mayamang biyuda sa Maynila, tinanggap ko agad. Ang sabi pa sa akin ito, istrikto raw ang magiging amo ko, pero tahimik. Hindi pala salita. Biyuda na, negosyante, at matagal nang nag-iisa. Pero wala sa mga sinabi nila ang nagganda sa akin sa kung ano talaga ang kahihinatnan ko. Unang araw ko sa trabaho. 5:00 pa lang ng umaga nasa garahe na ako. Tahimik lang ang buong compound. Malinis at maluwag, halatang bahay ng mayaman. May narinig akong yabag mula sa hagdan. Paglingon ko, siya na ang bumababa. Si Ma'am Helen. Hindi siya mukhang 54. Wala siyang suot na alahas na bongga. Simple lang ang suot niya noon. Naka-blouse, slacks at mababang sapatos. Pero sa tindig pa lang niya, ramdam mo na agad kung sino ang may-ari ng lugar. Maputi. At sa totoo lang maganda siya. Halatang alagang-alaga ang katawan. Sexy pa rin. Maiksi ang buhok na hanggang balikat lang. Good morning, sabi niya. Diretso at malinaw ang boses. Magandang umaga po, ma'am. Sagot ko, nakatayo ng tuwid. Handa na bang sasakyan? Opo. Wala nang kung ano-ano. Wala nang tanong-tanong. Diretso siyang sumakay sa likod at umalis na kami. Sa biyahe, tahimik lang ako. Siya'y nagbabasa naman ng dokumento. Ako'y nakatutok sa daan. Pero hindi ko maiwasang mapansin sa salamin kung gaano siya kaseryoso. Walang emosyon sa mukha. Para bang bato. Pagdating sa opisina, bumaba siya at nagsabi lang ng, "Sunduin mo ako ng 7:00 ng gabi." Yes, ma'am. At gano'n nagsimula ang araw-araw kong buhay sa serbisyo niya. Linggo ang lumipas, pare-pareho ang routine. Hatid, hihintayin, susunduin at uuwi. Tahimik pa rin siya, pero unti-unti, nagsisimula na siyang magtanong ng mga simpleng bagay. Hindi pa personal sa una. Parang normal lang na tanong ng amo sa driver. Pero ramdam ko na unti-unti na siyang nagiging kampante sa akin. Isang gabi, pauwi na kami galing sa late meeting. Sobrang traffic. Pagod kaming 2. Nagkakwentuhan kami. Siguro dahil naiinip na rin siya. Tagasan ka nga, Robert? Laguna ho, ma'am. May asawa ka na ba, anak? Oho, ma'am. May 2 na rin hong anak. Ilang taon ng mga anak mo? Isang 6 na taon ho at isang 7 taon. Bata pa. Ang mga anak ko, sanay nang wala ako. Sabi niya bigla na parang kausap lang ang sarili. Lahat sila, nasa ibang bansa, may kanya-kanyang buhay, na hindi malang maisipang dumalaw dito. Bigla niyang sabi. Hindi ko naman alam kung anong isasagot ko. Driver lang ako. Pero doon ko unang nakita ang siwang sa tibay niya. Mula noon, mas dumadalas ang mga ganitong usapan. Hindi pa rin personal na personal, pero sapat para maramdaman kong hindi siya istrikto, hindi siya masungit katulad ng sinasabi ng iba. Isa lamang siyang babaeng matagal nang nag-iisa. Isang gabi, inabot kami ng 10:00 sa opisina niya.
Pagod na siya at halatang masakit pa ang ulo. "Robert?" Tawag niya mula sa backseat. "Opo, ma'am." "Kapag umuwi ka sa pamilya mo, masaya ka ba?" Hindi ko inaasahan ang naging tanong niya. "Opo, ma'am. Kahit pagod, masarap ho kapag umuwi." Napangiti siya ng bahagya. At habang papauwi kami, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Pagbaba niya, bigla siyang lumingon sa akin. Robert, wala akong ganong kumain mag-isa. Kung hindi ka naman nagmamadali, sumabay ka muna sa akin." Hindi naman yun utos, hindi rin pakiusap. Parang paanyaya lang ng isang babaeng ayaw mapag-isa dahil matagal nang nag-iisa. Doon ako literal na napaisip, sumabay ba ako dahil gutom ako o dahil gusto ko rin siyang makasama kahit sandali? Simula nang minsang sumabay ako sa kanya sa hapunan, naulit at naulit yun. Sa tono niya, tumingin siya sa akin ng diretso. Nagtagal ang tinginan naming dalawa at napangiti na lamang ako. Isang gabi noon, galing kami sa probinsya, galing sa site inspection. Tahimik ang buong biyahe. Sobrang traffic naman sa expressway. Bigla siyang nagsalita habang nakatingin sa labas ng bintana. "Bilang lalaki ba, Robert, napapaligaya mo pa ba ang kinakasama mo?" Napahigpit bigla ang hawak ko sa manibela. "Oo naman, ma'am." Maingat kong sagot. Ginagawa ko pa rin naman ang makakaya ko, kahit na nasa malayo ako. Ngumiti siya ng bahagya. Ang swerte naman niya. Hindi ko alam kung bakit biglang uminit ang tenga ko. Hindi naman yun bastos na tanong, pero klaro naman na lampas na yun sa usapang amo at driver. At doon nagsimula ang mga salitang may laman sa bawat pagitan. Mula noon, napapansin ko na hindi na lang sa rearview mirror kami nagkakatinginan. Kapag bumababa siya ng sasakyan, minsan titigil muna siya sandali sa tabi ko. Magtatama ang mga mata namin. May bigat na hindi pwedeng ipaliwanag sa iba. Nung gabing yun, napansin kong nanginginig ang kamay niya habang bumababa sa sasakyan. "Ma'am, ayos lang ho ba kayo?" Tanong ko. Nahihilo lang." Inalalayan ko siya sa siko. At sa pagkakalapat ng balat namin, nakaramdam ako ng init. Init na pumukaw sa akin bilang lalaki. Doon tumagal ang pagkakahawak ko sa kanya. Lampas sa ilang segundo lang dapat. Hindi naman siya umatras. Alam kong nakaramdam din siya ng kuryente. Hindi rin ako bumitaw agad. Nagkatinginan lang kaming dalawa. Hindi niya rin inalis ang kamay ko. At doon namin parehong alam na may something nang nangyayari sa amin. At isang gabi, habang nagkakape siya sa beranda, tinawag niya ako para ihatid ang isang dokumento. Nang ibigay ko yun, hindi niya agad kinuha. "Hindi ko alam kung mali, Robert." Bigla niyang sabi, "Pero alam mo, sanay na ako sa presensya mo." Napalunok ako ng laway ko. Ma'am, trabaho ko po ito." Ngumiti siya ng mapait. "Alam ko, pero minsan, may mga bagay na nagsisimula sa trabaho at nagiging personal na nang hindi mo namamalayan." Doon ko naramdaman ang unang direkta niyang pag-amin. Habang nasa silid ako, tumawag ang kinakasama ko, si Maribeth. Sabi ng mga bata, "Kailan ka daw ba uuwi?" Hindi ako makasagot agad. "Sa susunod siguro. Hindi pa ako pwedeng umuwi ngayon eh." Mahina akong sagot. Habang kausap ko siya sa video call, ang mukha ni Helen ang naiisip ko. At doon ko naramdaman ang totoong bigat ng kasalanan na hindi pa naman nangyayari pero parang papunta na. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan.
Hanggang sa may mangyaring hindi ko makakalimutan. Isang gabi yon. Hanggang ngayon kahit ilang ulit kong ipikit ang mga mata ko, malinaw pa rin sa alaala ko ang amoy ng pabango niya, ang ilaw sa kalsada at ang tibok ng dibdib kong parabang sasabog. May event si Madam sa isang hotel. Anniversary ng isa sa mga negosyo nila. Maraming negosyante, mga dayuhan, politiko. Handa ka na ba, Robert? Tanong niya habang naglalakad papunta sa sasakyan. Opo, ma'am. Tahimik ang biyahe namin papunta. Pero iba ang kaba ko noon. Hindi ko alam kung bakit pakiramdam ko may mangyayaring hindi na kayang pigilan. Sa party, nasa labas lang ako naka-standby. Kita ko sa lamin ng pinto ang mga ilaw, ang musika, ang mga taong nag-uusap. Paminsan-minsan tanaw ko rin siya sa loob, nakikipagkamayan, nakangiti, profesional. Ngunit tuwing magtatama ang paningin namin sa salamin, para bang may lihim na mensahe sa pagitan namin. Lampas 12:00 na ng hating gabi nung lumabas siya. Medyo babagal na ang lakad niya. Pagod, may bahagyang pamumula sa pisngi at hindi ko alam kung dahil ba sa alak yon. Pagbukas ko ng pinto ng sasakyan, saglit siyang huminto. Salamat, Robert. Mahina niyang sabi. Sa tono pa lang ng boses niya, ramdam na ramdam ko na ang pagod at kung anong klaseng lungkot ang dala niya. Tahimik kami sa unang bahagi ng biyahe. Pagkatapos ng ilang minuto, nagsalita siya. Nakakapagod talagang mga ganyang okasyon, sabi niya na nakasandal sa upuan. Ang daming tao, ang ingay. Hindi na talaga pwede sa katulad kong may edad na. Hindi ako sumasagot. Nakikinig lamang ako sa kanya. Robert, tawag niya ulit. Yes, ma'am. Pwede bang huwag mo muna akong tawaging ma'am ngayong gabi? Napahigpit ang pagkakahawak ko sa manibela. Ano ho bang gusto niyong itawag ko sa inyo muna? Mas maganda. Helen. Mas magandang pakinggan, hindi ba? Mahina niyang sagot. Unang beses ko siyang tinawag sa pangalan niya. Sige ho, Helen. Tanggalin mo na rin ang po. Sige Helen. Doon ko naramdaman na may tuluyan ng nabasag na pader sa pagitan naming dalawa. Malapit na kami sa mansyon nang bigla niyang sabihing, "Huwag muna tayong umuwi, Robert." Saglit pa akong napatigil. Bumagal ang takbo. Kung ganoon, saan po tayo Biglang natigilan ako at kinurek ang sarili. Saan tayo pupunta? Kahit saan. Basta sa walang maraming tao. Wala na akong dahilan. Hindi na ako tumanggi. Kinabig ko ang manibela palayo sa direksyon ng mansyon. Tahimik ang lugar na pinuntahan namin. Madilim na tagiliran ng isang bakanting kalsada malapit sa isang industrial area. Walang tao, walang ilaw, maliban sa mga poste. Pinatay ko munang makina. Ramdam ko yung tibok ng puso ko. Ramdam ko rin ang mabilis na paghinga niya sa likod. Robert, mahina at nanginginig ang boses niya. Alam mo, natatakot ako. Sa ano, Helen? Sa sarili ko. Sa nararamdaman ko. Daan-daan siyang umusog sa unahan. Hindi ko siya tinignan agad muna, pero ramdam kong malapit na ang presensya niya. Alam mong matagal na akong nag-iisa. Pagpapatuloy niya. Matagal nang wala akong pinapapasok sa buhay ko. At ikaw lang ang... Hindi niya tinapos ang pangungusap. Bumaling ako sa kanya. Magkalapit na kami ngayon. Sa liwanag ng mga malalayong ilaw ng kalsada, nakita ko ang kanyang mga mata. Pagod, takot, ngunit puno ng damdaming hindi ko na kayang ipagkaila. Pero Helen, alam mong may pamilya ako. Mahina akong sabi. Alam ko,
Sagot niya agad. At alam kong mali. Napahinga siya ng malalim. Pero hindi ko alam kung paano ko pipigilan ang sarili ko, Robert. Pwede ba? Kahit ngayong gabi lang, iparamdam mong babae pa rin ako. Hindi ko na maalala kung sino ang unang gumalaw sa amin. Basta ang alam ko lang, magkalapit na ang mukha naming dalawa. Nasasagap ko ang init ng hininga niya. Nakikita ko ang bahagyang panginginig ng kanyang labi. Sa isang iglap, parang huminto ang mundo. Robert, kung lalayo ka ngayon at hindi ka papayag, hindi kita pipigilan. Hindi ako lumayo. At sa hindi ko paglayo, pareho naming alam kung anong landas ang tinatahak namin. Dahan-dahan siyang yumuko. Dama ko ang noon niya na sumandal sa akin. Isang sandaling punong-puno ng pagpipikil. Hanggang sa tuluyan na kaming bumigay. Hindi ito biglaan. Hindi rin marahas. Mabagal lamang. Para bang dalawang taong matagal lang nauuhaw sa paglalambingan na ngayon lang muling nakaramdam ng init ng ibang katawan. Sa loob ng sasakyan, sa gitna ng katahimikan ng gabi, doon kami unang lumabag sa sarili naming mga prinsipyo. Hindi ko na idedetalye ang mga sumunod na sandali. Ang tanging natatandaan ko lang noon, nakita ko lahat sa kanya. Sa ilaw ng poste, kitang-kita ko ang kakinisan ng kanyang balat, ang kaputian niya, at ang pag-awang ng kanyang labi nang dalhin ko siya sa lugar na matagal na nang hindi napupuntahan mula nang mabiyuda. Sabik na sabik siya at ramdam na ramdam ko yon. Hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isip ko kung paano dumiin ang kuko niya sa likod ko at kung paano niya paulit-ulit na binanggit ang pangalan ko. Robert. Pagkatapos noon matagal kaming natahimik. Nakatitig sa unahan ng sasakyan. Walang nagsasalita. Parehong hinihingal. Ano nang mangyayari sa atin? Mahina niyang tanong. Hindi naman ako makasagot. Ang nasa isip ko noon, ang mukha ng anak ko. Ang boses ng kinakasama ko. At ang katotohanang isang maling hakbang ang hindi ko na kayang bawiin. Pasensya ka na, Robert. Hindi dapat kita nilagay sa ganitong sitwasyon. Hindi ako sumagot. Ako rin naman ay may kasalanan. Nang mawala na ang tensyon, umuwi na kaming dalawa. Napakatahimik tuloy na naging biyahe. At pagdating sa mansyon, bumaba siya ng walang lingon. Ganun lang, para bang nagkahiyaan. Pero pareho naman naming alam na may nabasag na sa amin na hindi na muling mabubuo pa. Noong gabing yun, hindi lang katawan namin Miss Love ang naglapit. Pati nga konsensya ko ay tuluyan ng nadumihan. Hindi ko na maibabalik ang oras na yon. Hindi ko na rin mabubura ang nangyari sa likod ng manibela. Simula nung gabing yon, araw-araw ko nang papasanin ang bigat ng isang kasalanang ako mismo ang pumasok. Pagkatapos ng gabing yon sa loob ng sasakyan Miss Love, akala ko matatapos ng lahat. Akala ko babalik na kami sa dati, bilang amo, driver. Pero hindi pala ganun kadali. Kinabukasan, normal naman lahat. Wala siyang binanggit na para bang wala lang nangyari. Ako halos hindi makatingin sa kanya. Sa bawat hawak ko nga sa manibela, pakiramdam ko may bigat na nakapatong sa dibdib ko. Hanggang isang gabi, bago ako umuwi, tinawag niya ako sa opisina niya sa loob ng mansyon. Robert? Yes, ma'am? Sinara niya ang pinto. Halika, maupo ka muna. Paanyaya niya sa akin. Alam kong mali yung nangyari sa atin. Actually, nahihiya nga ako sa'yo. Diretso niyang sabi. Hindi naman ako makasagot kaya tumango na lang ako. Pero ayoko namang magkunwari na parang wala lang sa akin yon.
Nasarapan ako, Robert, alam mo yan. Tumayo siya at lumapit sa isang drawer. May kinuha siyang sobre. Pagkatapos inabot niya sa akin. Nagpadala ka raw kahapon sa probinsya. Napatingin ako dun sa sobre. Ma'am Helen, hindi ko naman po kailangan na... Hindi to bayad. Putol niya. Tulong to. Para sa mga anak mo. Sa asawa mo. Hindi ko agad tinanggap. Nanginginig kasi yung kamay ko. Diba ang sabi mo, may plano ang kinakasama mo na magtayo ng kahit maliit lang na tindahan. Dugtong niya. At ang sabi mo dati, nag-iipon ka para sa puhunan dahil kulang na kulang ang pera mo. Nabigla ako. Isang beses ko lang kasing nabanggit yun nung nagkwentuhan kami. Pero hindi ko akalaing maaalala pa niya. Sige na, kunin mo na. Sabi niya. Wala naman tong kapalit. Pero pareho naman naming alam na may kapalit yun. Nung tiningnan ko yung sobre, halos hindi ako makapaniwala sa nakita kong halaga na naroon. Alam kong sapat, baka nga sobra pa, para makapagsimula ng maliit na tindahan si Maribeth sa probinsya. Alam kong sapat na sapat yon para matupad ang pangarap niya. Ang pangarap namin na matagal nang nakaimbak lang sa usapan. Kinagabihan, tumawag si Maribeth. Bert, dumating yung padala mo. Sobra-sobra naman to. Ayos ka lang ba dyan? Baka mamaya may ginagawa ka ng illegal dyan ha? Sabi ng kapitbahay natin. Makakapagpatayo na raw ako ng tindahan. Narinig ko ang boses niya. Ang saya-saya. Narinig ko rin ang mga anak ko sa likod. Hindi ko tuloy alam kung paano ko ikukwento kung saan galing ang pera. Tama siya. Illegal. Illegal sa kong iisipin ng kahit sino. Ngumiti lang ako sa madilim na kwarto ko. Natupad ang pangarap namin. Pero sa paraan naman na hindi ko kayang ipagmalaki. Simula noon, mas naging malapit pa rin kami ni Helen. Hindi naman lantaran, hindi rin pisikal palagi, pero nandoon ang tensyon. May mga tingin, mga sandaling magkasabay kaming nananahimik na alam naman naming pareho ang iniisip. Minsan sa biyahe, bigla siyang magtatanong, "Kumusta ng tindahan niyo? Naitayo na ba?" "Oho ma'am, maayos naman po." Ngumiti siya. Masaya ako para sa inyo, para sa kanila. At sa bawat salitang ganoon, lalo akong nilalamon ng hiya. Dahil alam kong hindi ko lang tinanggap ang tulong niya bilang amo, tinanggap ko siya bilang bahagi ng kasalanan ko. May mga gabing hindi na kami nagkikibuan. May mga gabi naman na tila mas malapit kami sa isa't isa kaysa sa dapat. At may mga gabing muling may namamagitan sa amin. Pagkaraan pa ng ilang buwan. Nakauwi ako sa probinsya ng ilang araw. Unang beses kong nakita ang tindahan. Maayos, may karinderya pa nga sa gilid. "Bert, dahil sa'yo to," sabi ni Beth. Hawak ang kamay ko. Ngayon hindi na tayo maangamba sa gastusin natin. Sa pang-araw-araw. Napangiti ako. Pero sa loob-loob ko, nahihiya ako. Tuwing tinitingnan ko ang mga anak ko, naaalala ko kung gaano kalaki ang kapalit ng saya nila. Kaya hindi dapat nila kailanman malaman ang buong katotohanan. At doon ko lalo naranasan ang bigat ng dalawang buhay na sabay kong tinatanganan. Isa sa probinsya, isa sa Maynila. Isang hapon, pagod si Helen, halatang may iniinda. "Robert?" Bigla niyang sabi. "Yes, ma'am." Masamang pakiramdam ko. Napagod yata ako ng sobra. "Ano hong gagawin ko, ma'am?" "Dito ka muna sa likod. Ihinto mo muna sa madilim na bahagi. Samahan mo muna ako dito." Alam ko na kung anong mangyayari doon. Alam ko na kung anong susunod. At doon nga, tumabi ako sa kanya.
Sumandal siya sa balikat ko. Nagkatitigan kaming dalawa. Hanggang sa maglapat ang labi namin. At doon, muling may nangyari sa amin. Pagkatapos noon na ilang araw ang lumipas, tinawag niya ako ulit sa opisina at may inabot na isang sobre. Para sa pag-aaral ng anak mo. Sabi niya, advance na to para hindi ka na mangamba. Ayoko sanang tanggapin, pero sayang eh. Kaya tinanggap ko na. Simula bukas, dugtong niya. Driver ka pa rin. At kahit lumampas tayo, sa request mong huling beses na, tatanggapin ko yun. Tumango ako. At tama siya. Hindi na naulit ang mga gabing ganon. Hindi na naulit ang mga tingin na may ibig sabihin. Bumalik kami sa dati. Amo at driver. Makaraan ng ilang buwan, nagpaalam na ako sa kanya. Hindi dahil pinalayas niya ako, kundi dahil hindi ko na rin kaya ang maghatid araw-araw ng kasalanang binabayaran ng pera. Tinanggap niya ang pagbibitiw ko ng tahimik. Kung yan ang nais mo, mag-iingat ka. Maraming salamat ho, ma'am. Salamat talaga. Sagot ko. Hindi na kami nagkatinginan pa, pero bago ko umalis, may inabot siyang sobre. Pakasalan mo siya. Pambawi ko na lang sa kanya. Ngayon, Miss Love, ilang taon na ang lumipas. Maayos na ang buhay dito sa probinsya. Maayos ang tindahan. Ang bunso ko, nakapagtapos na ng elementary. Mas magaana ang buhay namin kumpara sa dati. Pero sa bawat tagumpay, may kirot na hindi mawawala. Dahil alam ko kung saan nagsimula ang lahat ng to. Alam ko kung kaninong kamay nanggaling ang puhunan ng ginhawa namin. Hindi kami nagkatuluyan ni Helen. Hindi rin naman kami kasi nagmahalan ng lantaran. Alam kong parehas lang namin ginamit ang isa't isa. Pero minsan, may bahagi pa rin talaga sa akin na naiisip siya, na iniisip siya kung kumusta na ba siya, kung maayos lang ba siya, kung ano kaya nangyari, kung hindi ako umalis sa kanya, kung hindi ako nag-resign, kung nanatili lamang ako. Kung kayo bang nasa kalagayan ko, ano nga bang pipiliin niyo? Ang malinis na konsensya sa gitna ng kahirapan o ang maalwang buhay na may habang buhay na dalang hiya? Hanggang dito lang po ang aking kwento, Miss Love. Maraming salamat po sa mga nakinig ng aking istorya. Bago ko umpisahang ikuwento sa inyo, ang karanasang nangyari sa akin 2 taon na ang nakakalipas, ay may mahalagang bagay muna sana akong itatanong sa inyong lahat. Handa ba kayong ipaubaya pansamantala ang asawa ninyo sa isang taong lubos yung pinagkatiwalaan dahil lamang sa nalaman yung may gusto siya dito? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ben. Dati akong nagtatrabaho sa tahanan ng isang pamilya na itago na lang natin sa pangalang Velasquez bilang isang boy nila. 28 anyos na ako, matangkad at moreno. Simula nang mangyari yun, ay hanggang ngayon ay wala pa rin akong nagiging kasintahan. At sa kasalukuyan, ay nagbabakasakali ako ngayon na makapasa sa qualification bilang isang master electrician. Matagal ko na kasing pangarap yun, kung kaya naman pinagsikapan ko talagang makamtan to hanggang sa abot ng aking makakaya. Nagmula ako sa isang pamilyang kung tawagin nila ay isang kahig, isang tuka. Walang kakayanan ang mga magulang kong pag-aralin kaming magkakapatid,
Kaya naman kami na mismo ang nagpasya sa aming mga sarili na subukang magtrabaho sa bahay ng mga mayayamang nakatira sa aming baryo para lamang makatapos kami ng pag-aaral. At sakto namang nangailangan ng lalaking makakatulong ang mag-asawang Velasquez, kung kaya't nabigyan nila ako ng pagkakataong makapasok. All around ang trabaho ko, mula umaga hanggang hapon. Minsan nagiging hardinero, karpintero, tubero, mekaniko, electrician, at kung ano-ano pa ako. Depende sa pangangailangan ng mga taong nakapalibot sa akin. Sulit din naman ang pagtatrabaho ko sa pamilya Velasquez. Dahil maliban sa may natatanggap pa rin akong sahod buwan-buwan, ay libre din ang tirahan, maging ang mga pagkaing pinagsasaluhan namin ng mga kasamaan ko kapag oras na ng pahinga. Laking pasalamat ko nga at hindi naging madamot ang amo namin kung kaya't pinagbigyan nila akong makapag-ipon muna ng konting halaga bago tumuntong sa kolehiyo. Hanggang high school lang kasi ang natapos ko sa unang pinagkatrabuhan ko. Kaya naman halos 4 na taon din akong huminto sa pag-aaral habang naghahanap ng ibang trabaho. At ngayon, ilang buwan na lamang ay magtatapos na ako ng kolehiyo. Ramdam kong malapit ko nang makamtan ang pangarap na akala ko'y imposible kong makamit. Ben? Ganon na lamang kabilis na natuon ang atensyon ko nang marinig ko ang malambing at malumanay na boses galing sa aking likuran. Madam Monica? Sabi ng isip ko dahil hindi ako pwedeng magkamali. Kabisado ko kasi ang boses ng amo kong babae. Dahil simula nung mag-umpisa akong magtrabaho sa kanilang pamilya, ay nagkaroon din ako ng malaking paghanga sa kanya. 35 na ang edad ni Ma'am Monica, habang si Sir Mark naman ay nasa 39 ang edad. Ang 2 anak naman nila ay parehas pang nag-aaral. Kahit naman may 2 anak na si Madam Monica, ay hindi siya losyang tingnan katulad ng iba. Nanatiling maganda ang itsura nito, balingkinitan at maamo ang muka. Walang kaarte-arte sa katawan, palabiro at malambing din. Bonus na nga lang talaga ang kaseksya nito at kagandahan. Medyo magkahawig din silang 2 ni Ellen Adarna, magmula sa kutis hanggang sa tangkad. Kung tutuusin, sa tinagal-tagal kong nananaginip sa kanya ng gising, ay kabisado ko na lahat tungkol dito. Maging ang mamahalin na pabango niya ngayon na nanunuot sa aking ilong. Hindi ako maaaring magkamali ng hula. Nasisiguro kong may kailangan itong ipagawa sa akin. Kailangan niyo po ako, ma'am? Tanong ko habang nakangiti. Kapag ganitong Sabado at Linggo kasi, ay sinusulit ko ang pagtatrabaho mula umaga hanggang hapon. Dahil sa gabi naman ay abala ko sa mga gawain ko sa eskwelahan. Binabalanse ko kasi talagang mabuti ang oras ko. Nang sa ganun ay wala akong makaligtaan. May tinatapos ka pa ba? Magpapatulong sanang sir mo sa garahe eh. Mabilis naman akong tumango bilang sagot kay Madam Monica. Tsaka inayos ang mga nagkalat kong mga gamit. Kakatapos ko lang kasing ayusin ang nasirang gripo sa likod, kaya naman medyo makalat pa sa kinaroroonan ko. Susunod na lang po ako, madam. Ililigpit ko lang saglit ang mga to. Sabi ko habang pinagmamasdan ang mga nagkalat na teflon tape sa sahig. Akala ko ay mauuna na ito, pero hindi siya umalis sa aking harapan. Sabay na tayo. Hindi naman masama kung magkwentuhan tayo paminsan-minsan, hindi ba? Wika nito tsaka mahinang natawa. Hindi rin naman mukhang nalalayo ang edad natin. Alam mo naman ako. Feeling at looking young as always. Pagbibiro pa nito. Maging ako ay napangiti na rin dahil sa sinabi niya. Ano po bang latest na balita, madam?
Tanong ko sa kanya. Lihim akong napasulyap sa kanya at ngayon ko lamang napansin na nakapantulog pa pala ito. Masyado iyong manipis, kaya naman habang naglalakad siya sa harapan ko, mabilis na sinasayaban o sinasabayan ng hangin ang mga galaw nito. Aninog tuloy ang makurba niyang figura. Nagmukha tuloy siyang artistang naglalakad sa harapan ko. Siya nga pala, may bonus daw na ibibigay ang sir mo pagkatapos. Hindi niya lang nabanggit sa akin kung ano. Nagtatakang sabi nito. Nagulat naman ako. Hindi ko yun inaasahan na sasabihin ni Madam kung kaya't kusa akong napaisip. Hindi pa naman Pasko. Ang aga naman ho yatang magbibigay ni sir ng bonus. Sabi ko. Siya naman ang natawa. Tsaka mabilis na lumingon sa akin. Kung alam mo lang Ben, humirit nga ako kung may bonus din ako eh. Sinabihan ba naman akong maligo muna para makapagbigay daw siya ng bonus? Baka naman baby number 3 ang bonus sa inyo ni Sir Ma'am. Sabi ko. Sus, hindi na nga matibay ang tuhod. Baby number 3 pa. Aba, mahirap yata yun. Sagot nito. Muntik na akong matawa sa mga kalokohan ni Madam. Pero hindi ko tinuloy nang mapansing narating na namin ang kinaroroonan ng asawa nito. Baka mamaya may sabihin pa itong mas malala at magbago na naman ang timpla ni Sir. O siya, maiwan na nga kita Ben. May gagawin pa pala ako sa taas. Nandiyan naman na sa loob ang sir mo naghihintay. Bago siya umalis, ay nagpasalamat pa ito sa akin. Isang bagay na gustong gusto ko sa ugali nilang mag-asawa. Kahit kasi sabihing malayo ang agwat namin pagdating sa estado ng pamumuhay, pero hindi naman sila nakakalimot na magpasalamat sa sipag at dedikasyong pinapakita namin sa trabaho. Napaka down to earth talaga nila, kaya hindi sila mahirap pakisamahan. Nang pumasok ako sa garahe, nakita agad ako ni Sir Mark. Lumingon ito sa akin. Pero imbis na ang naghihintay na trabaho ang makita ko, mas nauna kong napansin ang kakaibang ngiti sa amo kong lalaki. Mabuti naman at nandito ka na Ben. Sinundo ka ba ng guardian angel mo? Guardian angel? Hindi ako nakapagsalita sa biro ni Sir Mark, pero parang kakaiba yata talaga ang kinikilos nito ngayong araw. May nagawa ba akong dahilan kaya nagkakaganito si Sir? Kung mayroon man, ano namang kinalaman nito sa asawa niya? Habang iniintindi ko kung anong maitutulong ko sa amo kong lalaki, ay muling bumalik sa isipan ko ang mga napag-usapan namin ng kasamahan kong si William kahapon. Tinanong kasi nito kung may balak daw akong umalis sa poder ng pamilyang pinagtatrabahuhan namin, oras na makatapos ako ng kolehiyo at makahanap ng ibang trabaho. Hindi ko naman tinago sa kanya ang buong katotohanan dahil kaming dalawa lang naman ang nakakarinig. Sinabi ko sa kanya ang kabuuan ng plano ko, lalo na't naging malapit din naman ito sa akin tulad ng mag-asawang Velasquez. Ayokong manghusga at mambintang, pero posible kayang nakarating sa kanila ang pinag-usapan namin ni William. Stop muna. Magmerienda na muna kayong dalawa. Para akong bumalik sa realidad matapos kong marinig ang malakas na boses ni Madam. Masyado kasi akong nakapokus sa inaayos naming sasakyan, maging sa kanina pa tumatakbo sa isipan ko. Buong akala ko magagawa kong bumalik sa normal, pero sadya namang nahirapan ako habang naglalakad kami ni Sir papunta sa kinaroroonan ng misis nito. Literal kasi akong natulala nang masilayan ang ayos ni Madam Monica. Kung kanina, nakasuot siya ng isang manipis na pantulog. Ngayon naman ay pinili niyang magsuot ng red sleeveless at fit na black garterized short. Hindi ko tuloy maawat ang mga mata kong halos ilang minuto ring napako sa direksyon ng misis ng aking amo. Saglit pa akong napapikit kunwari
nang yumuko siya malapit sa harapan ko bago nilapag ang 2 baso ng orange juice. Kaya pala nagpabili ka ng isang tray ng itlog dahil dito sa custard cake. Narinig ko ang usapan nilang mag-asawa pero hindi ako umiimik hanggang sa yayain akong magmeryenda ni Sir. Para tuloy akong nahimasmasan ng wala sa oras. Aminado naman akong nahuli nito akong nakatingin sa misis niya. Maganda at sexy pa rin naman ang madam mo, hindi ba? Parang hindi siya tumatanda. Anito nang makalayo na sa amin ang misis niya, hawak ang dala nitong food tray kanina. Gustuin ko magsagutin siya pero hindi ko ginawa. Hindi ako pwedeng mabuko kung kailan nagawa kong maitago ng matagal na panahon ang paghangang mayroon ako sa kanyang misis. Tahimik na lamang tuloy akong nagmeryenda kahit ramdam kong inaabangan pa rin ni Sir Mark ang magiging reaksyon ko. Siyempre, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para baliwalain nito ang nakita niya. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ay tuluyan akong nabigla sa kinauupuan ko nang muli itong magsalita. Gusto mo bang makatabi minsan si Madam Monica mo sa kwarto bago ang graduation mo, Ben? Mabilis akong napalingon kay Sir dahil muntikan nang mapugto ang hininga ko sa sinabi nito. Hindi naman siguro masamang tuparin natin ang pangarap mo bago ka umalis sa bahay namin, hindi ba? Dagdag pa nito. Ay, Sir, magpapaliwanag po ako. Mabilis siyang umiling para tanggihan ang kagustuhan kong magpaliwanag. Pero wala namang bahid ng galit o pagtatampo ang mukha niya. Bagkus nga nakangiti pa nga to sa akin. Narinig ko naman ang sinabi mong bibisitahin mo pa rin kami ng Ma'am Monica mo bilang pasasalamat sa lahat ng mga naitulong namin sa iyo. Alam ko rin namang hindi mo kami kakalimutan, Ben, hindi ba? Mabuti kang tao at napamahal ka na rin sa amin. Napabuntong hininga ko dahil ayokong mag-isip ito ng masama tungkol sa akin. Humahanap lang po ko ng timing para masabi ko sa inyo ni Ma'am ang balak ko, Sir. Wala po akong balak na gulatin kayo o umalis nang walang paalam dito. Paliwanag ko. Alam kong narinig niya ako pero maingat pa rin tong humakbang papalapit sa kinaroroonan ko tsaka mahina akong tinapik sa balikat. Kaya nga bibigyan kita ng bonus bago ka umalis. Pagpaplanuhan nating mabuti para hindi malaman ng misis ko, ayos ba? Nakangisi niyang sabi. Pero Sir, kinakabahan kong sabi habang nakatitig ng mabuti sa kanya. Hindi pa man namin nagagawa ang sinasabi nitong plano pero abot na hanggang talampakan ang kabang nararamdaman ko. Ilang ulit ko pang sinabi sa kanyang wala akong balak patulan ang amo kong babae na hanggang panaginip at imahinasyon lamang ang mayroon ako para rito, ngunit ayaw niyang makinig. Huwag kang mag-alala, Ben. Akong bahala sa'yo. Kailan pa ba ako gumawa ng desisyon na makakasama sa mga tauhan ko? Makahulugan itong sambit kahit nagpatuloy na kaming dalawa sa pag-aayos ng sasakyan nito. Iskuro na ang hawak ko pero iba pa rin ang tumatakbo sa isipan niya. Hindi lang din naman yun ang bonus na matatanggap mo mula sa amin. Ibibigay ko rin ang dapat na matatanggap mo sa darating na Pasko para may magagamit kang pang-umpisa. Masaya na akong makita ang nagawa mong maabot lahat ng pangarap mo sa buhay, Ben. Itinuring na kitang bunso kong kapatid. Napangiti ako sa sinabing yun ni Sir. Hindi ko lang alam kung magagawa kong masuklian ang lahat ng mga kabutihang ibinigay niyong mag-asawa sa akin, Sir. Maraming salamat po. Matiim lamang nito akong tiningnan tsaka tumango. Basta ba pasayahin mo lang ang misis ko sa gabing ipapahiram ko siya sa'yo at magawa mo sanang tugunan ang pangangailangan niya, bayad ka na sa akin. Doon siniwalat ni Sir na nagkaroon pala siya ng problema sa kalusugan na nakaapekto sa kanya kaya't nawalan ito pansamantala ng kakayahan para tugunan ang pangangailangan ng misis niya pagdating sa kama.
Ang mga salitang yun ang dahilan kung bakit napagkasunduan naming gawin ang plano nito. Sa mismong gabi, pagkatapos ng munting selebrasyon ng aking graduation. Nakakasigurado daw kasi siyang walang ibang makakaalam nun, lalo na't balak nitong magpabaha ng mga inuman at malaking salo-salo sa graduation na pwede na rin daw naming ituring na farewell party para sa akin. Wala namang mapagsidlan ang pasasalamat ko sa suportang binigay nito sa akin hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay namin. Pawis at hingal kong tinanggap ang sobrang naglalaman ng bonus ko matapos kong lumabas sa kwarto nilang mag-asawa. Ni minsan kasi, hindi dumako sa isipan kong magagawa ko ang mga bagay na yon sa piling ng amo kong babae. Hindi ko natuloy binanggit kay Sir na kahit sobrang nalasing ang misis niya, ay nagawa pa rin itong tumugon sa bawat pagpapakasasa ko. Mahigpit pa rin itong yumakap sa akin sa madilim na kwarto nilang mag-asawa at ang suot namin ay unti-unting tumilapon sa may sahig. Kaya walang telang humarang sa bawat paglapat ng aming kutis na labis kong kinabaliw. Wala itong kaalam-alam na ang lalaking gumawa sa kanya ng mga halik at haplos ay hindi ang asawa niya, kung hindi ang katiwala nilang boy. Doon, una kong narating ang alapaap. Si Madam Monica ang naging una kong karanasan. Aminado kong isa ko sa pinakaswerteng lalaki ng gabing yun. Sabihin mang nagawa kong iwan ang pamilya Velasquez matapos kong makapagtapos ng kolehiyo, ay hindi nawala ang matatamis na mga alaalang mayroon ako sa 5 taon kong pagtatrabaho sa kanila. Habang buhay kong tatanawing utang na loob ang kabutihang pinaramdam ng mga ito sa akin. Maging ang unang karanasan ko sa piling ng amo kong babae ng gabing yun ay hinding-hindi ko makakalimutan. Huli na rin kasi nang malaman kong matagal na palang napansin ni Sir Mark na may lihim akong paghanga sa misis niya. Pero binaliwala lamang nito dahil malaki raw ang tiwala niya sa akin. Nagawa ko naman daw kontrolin ang sarili ko. Kahit sadyang mapagbiro at kwelang kasama ang misis niya, ay hindi ko sinamantala ang pagkakataon para magpadala sa tukso at iputan siya sa ulo. Kung kaya naman, nararapat lang daw akong bigyan ng bonus. Hanggang sa muli mga kaibigan, sana ay nag-enjoy kayo sa karanasan kong binahagi sa inyo.